Halina! Aming barangay! Ako, si Kapitan Romeo bilang isang pinuno, tungkulin kong ipataw ang mga batas at ordinansa na naaangkop sa aming barangay. Ang barangay ng Kalabasan ay may kabuang sukat ng lupa na aabot sa 491 hektaryang lupain na ang mayorya nito ay mga birin. Dito rin matatagpuan ang pinakatanyag na militang. Ito ang Tanggal Amerikano na pinitlan at kasalukuyang tinawag na Tanggal Perez. Dito nagagaling ang patubig ng mga magsasaka sa western part ng siyudad ng Urdaneta. Halina sa aming barangay! Bilang isang guro, tungkulin kong turuan ang mga estudyante sa kanilang pag-aaral at turuan ng magandang asal. Nagtatanim ng palay at nag-aalaga upang tayo ay makakain sagana sa aming barangay. Halina at tikman ang special goto ng aming barangay. Potpot Special Mami Goto. Tinutulungan kong magkaroon ng trabaho ang bawat isa. Bilang isang lingkod ng Diyos, tungkulin ko pong ipangaral ang salita ng Diyos sa bawat mamamayan ng aming barangay. Ang barangay ng Kalabasan ay maayos at maunlad na barangay. Halina sa aming barangay! Lubos sa aming nagtitiwala